The next part naman is the fasting. Ayun. So bakit kailangan nating mag-fasting? Kasi ang thinking natin pag fasting, doon pag hindi mo pa na-try yung fasting, ano yung nasa isip mo sa fasting? Gutom, 'di ba? Ayoko mag-fasting, gugutomin ako, ako, manghihina ako. 'Yun yung thinking natin sa fasting. But pero alam mo ba that we are built naturally built for fasting naka-design ang ating katawan na ready sa fasting. Bakit? Kasi kailan lang naman nagkaroon ng na, that food is everywhere. Ngayon lang naman modern times. But thousands of years ago, yung mga ancestors natin, hindi naman available yung food sa kanila anytime na gusto nilang kumain. Kailangan nilang mag-hunt, di ba? Yung iba, kailangan nilang mag-antay ng ani. So, hindi siya laging available. Ngayon, kumakain tayo 3 to 6 times a day. Di ba? Yung iba 6 times a day pa sila kumakain. Pero yung mga ancestors natin, baka once a day lang kumain or baka ngayon may kain, bukas wala. So tayo, yung katawan natin, meron talaga siyang mechanism para tayo ay mag-fasting. So hindi mo dapat worry yun. Ang worry mo, eh, yun nga, we are eating way too much than our body is designed to. Hindi tayo na-design na kumain ng sobra-sobra at su super frequently. Okay? So, bakit ba tayo kumakain nga ng sobra-sobra? Yun nga, because sugar is everywhere, food is becoming addictive, parang food is no longer for survival, parang naging bisyo na yung pagkain. Ayun. So, uh, bakit ba? Bakit ba? Eh, ano kung kain tayo ng kain? So, bukod sa tumataba tayo, Another reason is yung digestion natin. Yung digestion kasi yan yung pinaka nagko ng maraming energy sa ating katawan. Every time that we're eating, nagko-consume yan ng maraming energy sa katawan. So, if i-compare mo ang ating katawan sa isang sasakyan, ang sasakyan, meron ba siyang hangganan ng buhay niya? Meron. <clears throat> meron, di ba? So, kapag lagi mo ginagamit yung sasakyan, mas iikli yung buhay niya, yung mileage niya. Pero pag mas madalang mo lang siyang ginagamit, syempre, mas haba yung buhay niya. Ganun yung sasakyan. Same with our body. Yung katawan natin, the more na kumakain ka, lagi mong pinapaandar yung makina mo. Lagi, lagi kang may, ano, yung mileage mo, pinaparami mo kapag kain ka ng kain. Kasi ang daming digestion na nangyayari sa katawan mo. And just like a, a car, hindi forever ang ating katawan. Meron siyang hangganan. So, the more that you eat, the more na pinapaikli mo yung buhay mo. Okay? Nagets nyo ba? And so, that's why we need to pause. That's why kailangan natin ang fasting. At the same time, yung car, kapag lagi mong ginagamit, mapapamaintain mo ba siya? kapag gamit ka ng gamit sa kanya? Di ba hindi? Kailangan mong huminto, huwag mo muna gamitin yung sasakyan, di ba? Para mapamaintain mo siya, para mapakondisyon mo siya ulit. So kung ikaw, gamit ka ng gamit sa katawan mo, hindi mo pinapahinga yan, paano makukondisyon ulit yung katawan mo? Yung katawan natin, makukondisyon lang siya kapag yan ay kapag tayo ay nagfasting. Ang tawag doon ay autophagy. Okay? Autophagy is the body's way of cleaning out damaged cells in order to regenerate newer and healthier cells. And this doesn't happen when you're eating too frequently. Okay? Mangyayari lang to kapag nakita ng katawan mo na you are fasting and there's no food in your body, na hindi mo siya kailangan, nakapahinga ka. So, hindi ito nangyayari sa'yo kapag, ayun, kain ka ng kain. So if you eat le eat less, you live longer. So kapag nagfasting ka, yun nga ang thinking natin is pagutom ka ng pagutom. Okay? Pero hindi siya ganoon. Kasi bakit? Ang katawan natin, meron siyang two sources of fuel. Sabi ko nga sa inyo, designed yung katawan natin para ma-survive ang fasting. So meron tayong carb mode na kung saan ang ginagamit natin yung glucose. Okay? Yung carbohydrates, Um, yan yung mga rice, bread, pasta, sugar. Yung, carb, yung carbohydrates, kapag bin-rake down yan ng katawan natin, nagiging glucose. Yung glucose na yon yun yung dinidistribute sa mga cells para magkaroon ng energy. Ngayon, kapag nagfasting ka, syempre wala kang kinain, anong mangyayari sa'yo? Saan kukuha ngayon ng fuel ang katawan mo? Don't worry kasi meron kang fat storage. And yung ilan sa atin, eh, napakalaki ng fat storage. So, wag kang mag... Uh, Huwag kang mag-aalala, don't worry, dahil the more fat storage na meron ka, eh mas survive mo yung fasting. Okay? So, kung wala kang fat storage, ayun lang, huwag kang mag-fasting kasi walang kukuhaan ng fuel yung katawan mo. So, kapag wala kang kinain, ang gagamitin ng katawan mo, kukuha siya ng fats, at i-convert niya into ketones. Kaya kung naririnig yung keto, ketogenic diet, yun yun. Ginagamit mo yung fats mo para sa energy mo. And fat is more efficient, mas long lasting. So, ang thinking mo kasi ngayon, nasa carb mode pa kasi thinking nyo na pag hindi ka kumakain, parang feeling mo mangihina, manginginig ka, wala kang energy, kasi yun yung thinking mo. Pero ang hindi mo kasi alam na hindi ka naman forever na nasa carb mode. Okay? Kapag nakita ng katawan mo na walang pagkain, ang mangyayari sa iyo, lilipat siya. Lilipat siya papuntang fat burning mode. Ayan. Sabi niya, ay, walang pagkain. Tapos, dahil may storage ka, ilalabas niya yung reserve. Kaso, yun nga, dahil kain tayo ng kain, yung naipon mong taba, hindi na nagagamit. Okay? So, gamitin natin yan. At may experience niyo kung gaano ka sarap yung feeling kapag nasa ketogenic mode ka na pag nasa fat burning mode ka na. Okay? So, paano natin mga magagawa yon? Kailangan nating tanggalin yung glucose or yung carbs para gumana yung isang fuel natin. Okay? So, in the absence of glucose, body switches to ketones for energy. Pero, hindi madali yung switch. Lalo na kung first time mong gagawin to, first time mong magfa-fasting, hindi ganon kadali yung switch. Pero pag nasanay ka na, mabilis na lang. Pero kapag hindi ka sanay, it's going to take you maybe 24 to 48 or maybe 3 days para makapag-adjust yung katawan mo. Kung baga kung na-stuck na siya dun sa glucose, pag pumunta siya sa fuel, hirap na hirap siyang, ay sa ketones, hirap na hirap siya, parang stuck up siya. So, ang mangyayari sa'yo during those first 2 or 3 days, eh, yun nga, nanghihina ka, nahihilo ka. Pero, don't worry, eh, merong magpapadali ng buhay mo, mamaya i-explain ko. So, yun lang naman yung pinakamahirap. Pero once na nag-switch ka na, papunta dun sa uh, fat burning mode, pag ketones na yung ginagamit ng katawan, ay nako, ibang-iba yung feeling mo. Sobrang uh, iba. Yan. So, what happens when we fast? Okay, after 12 hours, nagkakaroon ng growth hormones. And then, after 18 hours, yung autophagy na in ko sa inyo, na nire-renew yung mga cells mo, nire-repair yung cells mo. Parang yun, na-maintain na yung, yung um, engine kung baga. So, autophagy starts. And then after 24 hours, nagkakaroon ng gut healing. So, yung may mga problema sa gut, uh, may GERD, ganyan, hyper, may acidity maganda din yung fasting sa kanila kasi napapahinga ngayon It reduces inflammation. After, ayun, autoimmune starts to improve, brain starts to repair. Uh, yung mga, imagine mo, yung brain. So, mas magiging focus ka magkakaroon ka ng mental efficiency after 48 hours stem cells are stimulated magkakaroon ng shrinkage of tumor so maganda rin to if you have cancer um, myoma or mga tumors and it's going to decrease kung wala naman it's going to decrease the decrease the risk of cancer okay so don't worry about fasting kasi i'm sure sa mga hindi pa nag-fasting ito yung na-imagine nyo. di ba na no, parang nakakagutom, nakakagalit, ganyan. But this is what you imagine, but what it's really like is like this. Kasi sobrang anggaan ang gaan ng feeling, sobrang energetic mo, parang overflowing yung energy mo, tapos napaka-focus mo, parang ang bilis ng recall mo, yung brain mo talagang gumagana ng maayos. So, ang saya, ang saya kapag nasa fasted state ka. So, even the old uh, people, mga matatalinong tao like Plato, yan, sabi niya, I fast for greater physical and mental efficiency. So, hindi lang dun sa mas magiging efficient yung physical na pangangatawan mo, mas uh, makakatulong din siya sa iyong uh, brain power. Ayan. So, fasting is actually a cleansing agent, not only for the body, but also for the soul. In fact, di ba napakaraming mga religious Uh, mga religions na nagpa-practice ng fasting. Even Jesus Christ fasted for 40 days and 40 nights. Um, si Buddha, di ba, nung na-enlightened siya, nag-fasting muna siya. So, mas ano daw, mas nagiging clear yung mind mo kapag ikaw ay nagpa-fasting. So, it's not just for the body, it's also for the soul.